make a separate bag for your snacks and medicine. Hey fam, welcome back to my channel. Today is the 5th episode of the Nurse's Notes and we will be discussing the things that you should do during the day of the NCLEX. So if you want to know these things, please keep on watching. Pong pumunta dito sa channel natin, I encourage you to click the subscribe button down below, and of course, wag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. I do a lot of videos, I do most of the time lifestyle video, pero pag ganito guys, nasisingit ko lang yung mga katanungan ng mga nurses regarding the videos that I made about NCLEX. So, ngayon guys, may mga friends ako na malapit na silang mag-exam for their NCLEX. And I just want to share kung ano bang kailangan yung gawin on the day of the examination. I think it will be a big help for you guys to know these things para naman medyo mabawasan yung pagiging anxious nyo. Kasi alam ko, pag na-receive nyo na talaga yung ATT nyo, sobrang kinakabahan ka na. Shout out to my friend na nagme-message kagabi na mag-e-exam na daw. Wag na lang nating pangalanan dahil sikreto ang pag-e-exam. So, ang unang tip ko sa inyo guys is please do not forget your passport. Actually, may mga naging kabatch ako sa review na hindi sila nakapag-exam dahil naiwan po nila ang passport nila. So, kung ganun guys, na naiwan mo ang iyong passport, forfeited na yung booking mo na makapag-exam ka pa. So, please do not forget your passport, and the name in your passport should match yung pagbubook ninyo or yung application nyo for the exam. So, yung pupuntahan po ninyo is isa lang naman ang alam kong testing center dito sa Philippines, and it is in Makati sa Trident Tower sa 27th floor. Just a reminder sa mga test takers po na may mga kasama, hindi lang din sila makakapasok sa Trident Tower. So, you should have a plan B kung saan po sila makakapag-stay. For me, during that time, si mama ko kasi sumama sa akin. Ayun, nag-shopping siya habang ako nagpapakahirap mag-exam. So, dapat alamin din ng kasama nyo kung saan sila pwedeng tumambay habang kayo ay inaantay nila sa pag-i-exam ninyo. Pagpasok mo dun sa 27th floor, actually yun lang kasi yung laman ng 27th floor, yung testing area. Yun lang ang alam ko na meron. Paglabas mo ng elevator, yun na, door na din ng testing area. They will tell you to switch off all your gadgets, and then pupunta ka doon sa parang reception area nila, sa receptionist nila. Doon pala guys, merong 1, 2, parang dalawang table for the reception, and then may locker dito sa side dito. And kapag pumunta ka doon sa reception, tatanungin mo nila, ibibigay mo yung passport. That's why you need your passport. I-check nila kung ngayon ba yung time ng pag-e-exam mo at kung ngayon ba yung date of your examination. And then they will give you a plastic, yung parang sa mga LBC, yung may talagang sealed na kapag napunit yon, punit na ganon. They will ask you to put all your gadgets inside. Switch off nyo muna. Kukunin nila yung gadget nyo. Titingnan nila kung nakapatay na talaga siya. Then, isi-switch off nyo siya. Lalagay nyo dun sa plastic, and then isi-seal po ninyo. Yun yung mangyayari sa mga gadget nyo. So, I suggest, wag na kayong magdala ng super duper dami ng mga gadgets. Baka may mga camera pa kayo and all that. Leave it na lang sa hotel na pag-i-stayan ninyo para hindi masyadong hassle. Kasi, ano lang naman yung ibibigay sa inyo na plastic. Walang ibang size ang alam ko. Basta yun na yun, pagkakasyahin mo doon yung mga gadgets mo. And of course, guys, do not bring any review materials na po. Parang NLE din yan. Bawal din na mag-bring pa kayo ng mga review materials. And of course, you cannot access those things kahit nagdala kayo. Hindi nyo lang din sila ma-access. Kasi yung lagayan ng mga gamit nyo, guys, yung locker nyo, nandun lang din yung mga receptionist. Makikita lang din kayo kung mag-access kayo. Make a separate bag for your snacks and medicine. Kasi nga, diba, yung mga gadgets nyo, ipapalagay na nila sa plastic. So, yung mga snacks ninyo and the medicines, ilalabas nyo yon sa bag ninyo because you cannot access your bag during the examination time. So, it will be better kung meron kayong isang pouch or separate bag for your snacks. Yung bag kasi ninyo, guys, ilalagay nyo sa locker, tapos sa labas ng bag ninyo, ilalagay nyo doon yung mga gadgets ninyo, tapos sa labas din ng bag ninyo, ilalagay nyo dun yung mga snacks ninyo. So, kung ayaw nyo lang naman na makalat, I suggest, maglagay na lang din kayo ng pouch for your snacks and for your medicines para hindi nyo ilalabas dun sa parang floor ng locker ninyo, yung mga snacks and medicines ninyo. Ito talaga guys, yung lagi kong sinasabi sa mga mag-e-exam.
dun sa isusuot ninyo. Very important yung isusuot. Ayan. Yung outfit nyo, important yan. No joke. Kasi, kung ayaw nyo talaga ng hassle, ako kasi guys, kapag mga ganyan, ayoko talaga ng hassle. Kasi, nagdadagdag yun sa anxiety ko talaga. So, ayoko na kinakapkapan ako and all that, ganyan. So, I suggest you wear something na walang bulsa. So, during that time, dahil nalaman ko yan, sa unang nag-take na kabatch namin, na yun nga, kakapkapan ka daw, lahat ng bulsa ay lalabas. So, ang sinuot ko, shirt, tsaka leggings. Tapos, yung shoes ko, guys, yung madali lang siyang isuot, yung hindi mo na kailangan magsintas. Kasi yun, hindi mo naman mag-isang i-check, may kasama ka. Nung time na yun, guys, may lalaki akong kasama. So, imagine me bringing out everything, tapos magaganyan-ganyan ka, di ba? Actually, kasabayan kong lalaki, guys, siguro hindi din sila aware na ganyan. Naka-t-shirt, naka-ano siya, alam mo yung polo shirt na may bulsa-bulsa pa, yung mga, polo, mga ganyan. Tapos, naka-pull-over jacket pa siya. Yung ba yun? Yung ba yung tawag doon? Basta pull-over na sweater siya. So, pinatanggal yung sweater sa kanya. Hirap na hirap siyang mag-ganyan. Kasi hindi naman di-zipper or di-button sana yung sweater niya. So, naguhubad siya doon. Siyempre, sinong mag-aano, kita lahat ng tiyan mo, ganyan. Buti na lang talaga ako, guys. Ganyan lang ako. Hindi ko na, wala akong kasi sa harap, sa side, sa likod, ganyan. I-check lahat yan ng bulsa mo, papalabas nila lahat. Hindi kasi pwedeng magbulsa ng kahit ng gum, ng papel, eraser, pen, anything, wala. Hindi pwedeng magbulsa ng kahit ano. Yan, ipapatanggal pa sa inyo yung shoes nyo, so sana yung isusuot nyo, yung madali lang din isuot. For the male, kasi usually naman kayo, nakaano talaga kayo, yung mga pantalon yun, di ba, may mga bulsa talaga. I suggest yung yung ordinary na pantalon, wag na kayong mag 6 packets pa dyan, di ba? Yung mga pang cargo pants, wag na yung mga ganun, yung madaming bulsa, kasi sobrang hassle talaga. At yung isang tip ko pa, guys, magdala kayo ng cardigan nyo or sweater nyo na yung easy to wear lang siya, yung open lang ba dito, or kung kailangan nyo yung jacket, ganun, yung naka-zip or naka-button, kasi nga mahirap pag maghuhubad-hubad kayo. And sa loob kasi, guys, ng testing area, sobrang lamig talaga. So, nagsisi talaga ako nung nawala akong jacket. Tapos, inuubo pa ako during that time. And sa mga kagaya ko naman, guys, na mga mahilig mag-scarf, yun yung, alam mo yung parang yung scarf mo, yun na yung balabal mo, gano'n. Kasi sa akin, mas comfy ako sa gano'n. I suggest do not bring those things na kasi gaganyanin na naman nila yan. Titingnan ko may mga sulat-sulat or whatsoever. So, wag na kayo magdagdag ng mga ganun. Mag-cardigan na lang kayo. Yung mga lightweight lang, madaling isuot, madaling tanggalin. And for those test takers naman, guys, na may mga eyeglasses, if it's possible, mag-contacts na lang kayo. Kung possible lang naman. But for me, when I had my exam, naka-eyeglasses kasi ako, kinuha nila yung eyeglasses ko, tapos ilalagay pa nila dun sa parang maliit na machine. Tapos may ilaw dun. Tapos sinisilip siya nung sinisilip siya nung parang proctor yun. Basta dun sa parang security personnel dun, bago mo ulit maisuot yun. So, i-check. Hindi ko alam kung bakit. May mga eyeglasses siguro na may mga sagot doon, gano'n. Or naka-electronic, ganyan. So, sobrang mabusisi talaga. So, kung ayaw nyo na baka hindi makapasa yung eyeglasses nyo. Kasi hindi ko alam, guys, kung anong tinitingnan nila doon. So, during that time, yung glasses ko is just an ordinary, hindi siya yung transition glasses or whatsoever. Yung ordinary lang ang lens niya. So, yun na yun. Nakapasa naman. Pero if you have a contact lens, then use your contact lenses. Eto na, guys, kasi diba may mga questions na kailangan ng formula. Yun yung mga kinocompute natin, like the dopamine, the butamine, Parkland rule, yung mga yan. So, yan yung mga kinocompute natin na mahahaba yung mga formula. And most of the time, kapag anxious na tayo, nakakalimutan na natin yung formula. Tip ko sa inyo, guys, kapag nasa loob na kayo ng area, may bibigay kasi sila sa inyo na kung hindi whiteboard, laminated paper siya at saka marker. Kapag umupo na kayo, wag kayong magsusulat ng kahit ano muna doon. Pag nag-start na yung exam, then that's the time na pwede mo nang isulat yung mga formula mo. Sa akin noon, nung nag-start na yung time, nung sinabi ng okay na, yun, nagsulat na ako ng formula ko ng dopamine, butamine, ganyan, Parkland rule, yung mga alam kong makakalimutan ko, kahit alam ko naman, sinulat ko na sila doon. Yung mga normal
normal values. Kung feeling nyo makakalimutan yung mga ibang normal values nyo, then you can write it down. Para meron ka lang na something na panghahawakan na, ayun, alam mo yun, na makikita mo, just in case makalimutan mo na sila. Yung buong duration ng exam, guys, is 6 hours ang maximum. And yung maximum number of questions na pwedeng lumabas is 265 questions. So, kapag nakalagpas ka na ng 75, kung na-hit mo na yung 75, tatlo ang pwedeng mangyari dyan. Pwedeng mag-shutdown na yung computer and then tapos na yung exam. Pangalawa naman, pwedeng tuloy-tuloy pa yung exam. Yung hindi pa mag-shutdown kasi hindi mo pa nakuha yung numbers na pwede ka nang pumasa. And pangatlo, pwede kang mag-take ng break mo. So, during that time, guys, nung 75, ang daming kasi may instruction dun na you can raise your hand if you want to go on a break, kung gusto mong umihi, mag-take ng medicine, kung gusto mong kumain, ganyan. Ang daming lumabas na sabi ko, hala, ang gagaling naman nila, 75 lang, na-reach na nila yung passing rate, ganyan. Di ako naman, sobrang pressured ako. Kung ako sa inyo, wag na kayong lumingon. Nakaka-pressure talaga. Pero guys, alam niyo yung mga tao na yun, bumalik lang din, nag-break lang pala. Sabi ko, tuloy-tuloy ko na to. So, sa batch namin guys, dalawa kaming unang natapos. Sabay kaming lumabas nung isang kasama ko. Pero sa akin, 80 plus yung na-reach ko na questions. Kasi ang dami pa yung mga survey, mga ganyan-ganyan. So yun guys, kailangan nyo tapusin yung exam nyo ng within 6 hours. Yung break time nyo, hindi yun excluded. Kasama yun sa time nyo ng 6 hours. Kung feeling nyo hindi nyo kaya yung ganun kabilis, mag-exam, then I suggest huwag na lang kayong mag-break. And then, yun kasi yung exam natin, guys, is computer adaptive system, parang ganun. So, kunyari, nakuha mo yung question ngayon, bibigyan ka ng computer ng mas mahirap na susunod. Tapos, kung nakuha mo na naman siya, mas mahirap na naman. Pero, kung hindi mo nakuha yung question na to, bibigyan ka niya ng mas madali para mabigyan ka pa ng chance. Kaso, kung hindi mo pa rin nakuha, bibigyan ka na naman niya ng mas madali. Hanggang sa pababa ka ng pababa, pwede ka nang ma-fail doon. Pero, kung nakuha mo yung mahirap, binigyan ka ng mas mahirap, binigyan ka na naman ng mas mahirap, binigyan ka na naman, then it will be easier for you to pass the exam. Ang napansin ko lang guys, nung malapit na akong pumasa, out of this world na yung mga questions sa akin. Hindi ko alam na may ganung type of questions pala. So if you want to know what are the type of questions that they usually give, lalo na kung hindi kayo pumunta sa mga review center, then let me know in the comment box down below kung gusto nyong malaman lang naman. So, yun lang guys yung mga tip ko sa inyo. I hope you will pass your exam kasi sobrang laki na ng ginastos mo dyan. Sobrang dami mo ng anxiety na ginugol. Ang dami mo ng efforts and energy na binigay para sa exam na yan. So, I'm praying na sana magawa nyong maipasa in one take lang. And guys, kapag sa mga questions pa po na nagdi-DM, nagpi-PM po sa akin, by this time, I will just give you na lang the link of the video kasi most of you guys nagtatanong ng mga questions regarding NCLEX application and all that na nasagot ko na po sa mga previous videos ko. So, sorry kung hindi ko na kayo masasagot one by one kasi ang dami naman nagtatanong guys. Ginawa na akong agency. Tapos yung iba, parang wala akong karapatan na mali mag-reply. Grabe! Be professional din guys kapag nag-a-ask kayo. You are a nurse, you are in a professional field. Naging professional po tayo. So, please be respectful also of the time of the person that you're asking. Hindi ko pinagdadamot guys. Kaya ako gumagawa ng ganitong video. Kaya din ako sumasagot sa DM and PMs nyo. Pero sana, huwag naman po masyadong demanding po. So, yun lang guys. I hope you enjoyed watching this video. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, just follow me there or just like my Facebook page para masagot ko po yung mga questions po ninyo na hindi ko pa nasasagot sa mga videos nyo. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah! My love so wild.